Magandang araw mga Kabeli Eskwela. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay ang mga pangkaraniwang sakit at pesting insekto ng talong. So para po sa lahat ng farmers na nagtatanim ng talong at gustong magtanim ng talong, ang lecture na ito ay para sa inyo. Para po sa lecture natin ngayon, ang gagamit po tayo ng tatlong P. Ano po yung tatlong P yun? Ang unang P po ay pagkilala. So, dapat kilalanin o alam po natin ang mga symptoms and signs ng mga sakit ng ating mga talong. At syempre, dapat alamin din po natin kung anong may sanhi nito. Kung ito ba ay ng fungus, bakterya o virus. Ang pangalawa po ay ang pagdami at pagkalat. So, dapat alam po natin kung paano dumadami o paano kumakalat ang mga sakit na ito. Upang alam po natin kung kailan at paano kontrol ang mga ito. Ang pangatlo po ay pagkontrol. Uh, sa pagkontrol po, uh, bibigyan po namin kayo ng mga pamamaraan kung paano i-control o i-manage ang mga sakit ng talong. At i-introduce din namin po sa inyo ang Integrated Pest Management. Para po sa unang sakit na pag-uusapan natin, ito po ay ang bacterial wilt. So ang bacterial wilt ano po ang mga simptomas nito na ang talong nyo po ay tinamaan ng bacterial wilt? So ito po, nakikita nyo, green wilt. Tinatawag nilang green wilt. O sa iba po ay high blood. Ah, uh, nalalanta po yung halaman natin pero ang mga dahon po nila ay kulay green pa rin, hindi naninilaw. So ito po isang uh, simptomas na ang ang talong nyo ay tinamaan ng bacterial wilt. So ang bacterial wilt po ay cause ng isang bacterium na tinatawag na Ralstonia solanacearum. So itong bacterium pong ito ay soil-borne, nabubuhay po siya sa lupa. So at siya po ay nadadala din ng tubig. Ang ang temperatura po na favorable para sa disease ay 30 to 35 degrees Celsius. So, ito po ay may uh, may maikakalat o maitatransmit sa pamamagitan ng irrigation. Kung Halimbawa po, nag-irrigate kayo, may isang may sakit po dito, and then nag-irrigate po kaya dito, nadaanan po ng tubig, maaari pong sumama yung bakterya at lumipat sa mga ibang halaman na walang sakit. At pag-ulan. Sa pag-ulan, yun din po ang isang pamamaraan para ma-spread po yung bakterya. So, yung rain splashes po, pag tumama po dun sa lupa na may bakterya, uh, pwede po siyang sumama dun sa mga rain splashes at makalipat sa ibang mga halaman. So, paano po natin ma malalaman na may bacterial wilt? So, ang isang paraan po dito ay Uh, ustes. So, mamaya po, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa ang ustes. Isa rin pong indikasyon na ang uh, talong nyo ay may tinamaan ng bacterial wilt. Kung ang uh, puno nito, uh, katulad po nitong nasa picture, kapag tiningnan nyo po yung loob ng uh, Uh, katawan ng talong makikita nyo pong may pangingitim na doon so isang indikasyon na ito po ay uh, tinamaan na ng bacterial wilt so yung bacteria po ay nasa loob na ng halaman kaya nalalanta po yung halaman nyo. So, anong gagawin pag meron ng bacterial wilt sa akin taniman? Ang napakahalaga pong uh, gawin natin at napaka-importante ay ang monitoring. So, parang uh, sakit din ng tao yan. Prevention is better than cure. So, kung ma natin, makita natin ng maaga, maaga natin makukontrol yung bacterial wilt sa ating taniman. So, anong gagawin natin? Kapag may nalalanta na, pa isa-isa po, habang maaga, tanggalin na po natin yon bunutin po natin. At sa pagbubunot po natin, magdala na po tayo ng sako. Bakit po kailangan ng sako? Kasi po, yung ating pong bakteria ay nasa lupa. So kung bubunutin niyo po yung halaman at maglakad-lakad kayo, malaglag po yung lupa na galing doon sa may sakit na bacterial wilt. So malilipat niyo po o makakalat niyo sa taniman niyo yung bakteria So, pagkabunot po natin, ilagay na agad sa sako at itapon po natin sa dumping pit o sa hukay, at tabunan ng lupa. Ano pa yung pwede natin gawin? Uh, iwasan po natin magtanim sa mga areas na may history na ng bacterial wilt. Uh, Siyempre, <clears throat> uh, ang iba, yun lang ang lupa nila. So, ang isa po pong remedyo nito para naman po hindi matigil ang pagtatanim nyo at ma uh, magamit pa rin nyo ang lupa, ay ang uh, crop rotation. So, pwede po kayong magtanim ng mga... Uh, pananim na hindi ka pamilya ng talong. So tulad po ng cucurbits at legumes. Ano yung cucurbits? Example po ng cucurbits ay kalabasa at example po ng legumes ay sitaw. So, ang pangatlo po ay removal of weeds. So, napakahalaga po na walang weeds sa taniman natin. Bakit po? Sa una, hindi um, Una, umaagaw po siya ng sustansya ng ating mga pananim. At pangalawa, nagsiserve po sila as alternate host ng bakterya. So, ang bakterya po ay nabubuhay din o gusto rin po nila ang weeds. So, habang wala pa yung paborito na lang talong, doon muna sila sa weeds. Um, kaya po, napakahalaga na wala po o weed-free po ang taniman natin. At ang isa pang pwede natin gawin ay ang biofumigation. Ano yung biofumigation? Ang biofumigation, pwede po tayong gumamit ng mustasa. So, mustasa po yung uh, namin. Bakit mustasa? Kasi ang mustasa ay kapag nabulok po siya, kasama ng lupa, nag-release po siya ng gas na nakakamatay o nakakalason doon sa bakterya. So, eventually, mababawasan po yung bakterya doon po sa lupa nyo. So, paano po gawin yon Ang gagawin nyo lang po, during uh, run land prep nyo po, sasabugan nyo po ng mustasa yung inyong uh, lupa at uh, palalakihin po ito, pabubulasin po yung uh, dahon pero hindi nyo naman po kailangan pabulaklakin. Pagkatapos po nun, ipaplaw o iaararo po siya kasama ng lupa. And then, hahayaan po siyang mabulok. So, dapat po, mabulok po yung mustasa doon kasama ng lupa nyo para makapag-release po siya ng gas na nakakapatay doon sa bacteria. At syempre, ang, ang isa pang magandang alternatibo para ma-manage ma natin o maiwasan natin ang bacterial wilt, ay paggamit ng mga uh, resistant variety kung available. So, ang istwe seed po ay meron po, yung pong ating Fortuner, uh, meron po siyang intermediate resistance para sa bacterial wilt. So, ngayon naman po, papakita ko po sa inyo kung paano gawin yung Uh, ustes. Para naman po sa inyong taniman ay ma-diagnose nyo ng maayos o malaman nyo kung bacteria wilt talaga ang tumama sa inyong talong. Para makonfer kung ang halaman nating nalalanta ay tinamaan ng bacterial wilt or yung tinatawag natin na uh, rasponia solanaceae, kailangan nating bumutin yung halaman pupulin doon sa pinakapuno. Yung naputol na puno, ay kailangan natin ilubog sa sa tubig na nakalagay sa clear na uh, container or kahit anong baso na clear. Maghintay ng 1 to 2 minutes para lumabas ang bacterial ooze. po kung paano gawin yung bacteria us. Kayang-kaya nyo pong gawin yan sa inyong mga taniman at sa inyong mga lugar. So, ang pangalawa na pong, naman pong sakit na i-discuss natin ay ang Zaudern Blight. So, siya po ay cause ng isang fungus. ah uh, kung makikita nyo po sa picture, naglalanta rin po siya para din pong yung bacteria wilt. Pero ang pagkakaiba po nila, naninilaw po yung dahon. Ano po? At syempre, makikitaan nyo po sila ng ganito, ng parang amag-amag, doon sa uh, base, o sa baba ng, uh, sa may above ground niya, na malapit sa lupa. So, makikita nyo po ito, mga puti-puting ito, na, uh, doon sa ibaba ng uh, katawan ng talong. So, yan po yan. And then, eventually, magkakaroon din po sila nitong tinatawag nating sclerosal bodies. Ano po ito? Para po siya mga buto-buto ng mustasa. Ano po? So, yung mga sclerosal bodies po yan, yan po yung fungus na umaatake doon sa ating pananim. So, siya po si Southern Blight. So, ano yung mga uh, panahon na favorable para dito sa Southern Blight? Kapag po mainit at humid, mahamog ang uh, ang ating uh, weather, so mas marami po o mas dumadami po itong uh, fungus na ito. And then ito po ay nabubuhay uh, din po sa lupa dahil po dito na nakikita nyo mga buto-butong ito, so kaya po nilang mag-survive sa lupa. And then kapag po nag-cultivate tayo o nag-araro ng lupa at meron pong mga ganyang uh, sclerosal body, so pwede rin po natin yung ma sa ating taniman. Ano po? So dapat po ay uh, kapag meron pong ganyan, tanggalin po agad natin at ibaon sa lupa. And then nadadala din po siya ng tubig. So uh, kapag nag nag po kayo, so pwede rin pong madala itong mga itong fungus na ito. So, yun. So, anong dapat natin gawin pag meron na po nito sa taniman natin? Yung nasabi ko po kanina, tanggalin na po natin habang maaga yung ating, uh, yung may mga sakit. Yung mga, nakikumay may nakita po kayong ganyan ng simptomas at may mga sclerosal body at may amag-amag, bunutin na po natin at itapon po natin sa dumping pit. Ang isa pong pwede natin gawin, yung unang nakalista po dyan, ay deep plowing. So, du during uh, land preparation, deep plowing po ang gawin natin. Yung mas malalim po dun sa ordinaryong pag-aararo natin. Mga more than 20 cm ang uh, pwede natin gawin na pag-aararo. Para po itong mga ito, pag nabaon po sila ng malalim, mamamatay po sila. At pwede rin naman po yung mga nagtatago sa ilalim ng lupa ay ma-expose nyo rin po at mabilad sa araw, mamamatay po sila. And then yung flooding, may gumagawa din po ng flooding. And syempre, avoid dense planting, yung masyadong dikit-dikit. So pag dikit-dikit, yung uh, tandaan nyo, humid ang gusto nila, mamasa-masa. So kung umulan at dense masyado, dikit-dikit ang halaman nyo, hindi agad mag evaporate yung tuboy, tubig o hindi agad matutuyo yung ating uh, mga halaman at mga at yung mga surf, uh, leaf surface natin at saka yung yung lupa natin ay magiging uh, hindi tatagal yung moisture doon So, ano pa po? Yung katulad po sa bacterial wheat, mag-crop rotate po tayo ng non-host. And then, ah, uh, ah, uh, pwede rin po na ah, uh, mag ano tayo living kasi uh, nandito po na dapat iwasan po na maging acidic o maasim yung lupa natin so so para din po sa tao no so sa tao pag asidik o maasim hindi natin type pero ito pong fungus na ito pag asidik ang lupa gustong gusto po niya so mareresolbahan po ito ng paglalagay ng apog o para po yung uh, acidity ay ma-address po natin So, ang susunod naman pong sakit na tatalakayin natin ay pomopsis blight. So, ang pomopsis blight, ganito po ang simptomas niya. So, makikita nyo po sa dahon, tinatawag po nating leaf blight yan. Meron pong mga namamatay na parts. And then, makikita nyo may mga itim-itim. So mamaya makikita nyo ano yung ano yung mga itim-itim na yon, bakit meron yun doon. And then yung pangalawang simptomas niya ay yung pagkamatay ng stem or stem blight. So makikita nyo po ang pagkakaiba nila doon sa dalawang sinabi ko kanina. So si pomosis blight po, si halimbawa ang halaman nyo ay ito. So isang isang part lang po, isang sanga ay namamatay at nangingi at, at, at na namamatay at nagbabrown. Ano po? Pero yung isa ay masigla pa. So, yun isang a uh, uh, particular na simptomas na ang tumama sa, sa talong nyo ay pomopsis blight. At syempre, ito uh, sa bunga naman po, yung mga pasapasa -pasa sa bunga na may mga itim-itim na maliliit na pangkaraniwang pong nakikita ng mga farmers natin during harvesting. So, yan po ay ang simptomas ng pomopsis blight. So, Ayan po. So, ito po, sinasabi ko sa inyo kanina, ano yung mga itim-itim doon sa stem ng ating uh, talong na may uh, pomopsis? So, yun po ay uh, parang bahay ng punggus. Ano po, uh, bahay ng spores. So, ano yung spores? Yung spores po, ito po yun, yung maliliit na yun. Ito pong mga spores nito, ito yung magiging uh, means of spread nila na pwedeng madala ng hangin, pwedeng madala ng ulan. So, itong spores na to, pag dumapo po sa isang halaman, pag, papasok, yun po ang magiging paraan para makapasok po yung fungus doon sa ating halaman. So, ang mga temper ang temperatura po na favorable para sa pomopsis pa blight ay 28 degrees Celsius. At at 55% uh, relative humidity. So, gusto po niya nila, parang yung pong uh, sklerosium din po, gusto po niya ng mamasa-masa. So, ito po, gaya ng nabanggit ko kanina, may spread po siya through wind and rain splashes. At ito po ay nabubuhay din po sa lupa. So, kung napapansin ko po, ah... Uh, sa mga farmers po natin na nagtatalong pagkatapos po nilang anihan pagkatapos ng last harvest nila hinahayaan lang po nila yung mga uh, plant debris o yung mga uh, katawan or yung talong na, uh, pananim na talong doon sa taniman nila. Ano? Uh, pag meron pong phomopsis doon hanggat nandun po yung mga plant debris na yun buhay pa rin po sila at patuloy pa rin po sila mamumuhay doon sa taniman nyo. So napakahalaga po na sa pagmamanage po nito, tanggalin po natin o linisin po natin ang taniman natin pagkatapos po nating anihan. Para po yung mga fungus na nandoon or bacteria man ang na nandoon ay matanggal na at hindi ma magtagal doon sa ating lupa. And syempre, Ah uh, iwasan din natin yung dense planting. So dapat po uh, sundin po natin yung uh, uh, planting distance na 0.75 meters by 1.5. Ano po? Para hindi naman po masyadong dikit-dikit uh, uh, yung halaman natin. Kasi gaya na sinabi ko kanina, pag dikit-dikit po at uh, umulan, hindi po madaling madadry yung mga leaves at saka ng ating uh, ng ating mga ng ating talong dahil dahil po doon, pag lagi po silang basa, mas favorable po yun para sa uh, mga fungus natin. At syempre, gaya po yung kanina, mag po tayo ng non-host ng talong at tanggalin po natin ang mga weeds sa ating taniman. Lalo na po dito sa pomopsis. So ang pomopsis po ay nabubuhay sa mga weeds na kapamilya din ng talong. So, pwede po silang mabuhay doon habang wala pa po yung tanim nyo, nandun sila. Tapos, pag hindi kayo nag uh, at nagtanim ulit kayo, hindi kayo nag at nagtanim uh, ulit kayo, lilipat po ulit, po, doon sa paboritin nilang talong. Ano po? Ang mga fungicide po na pwede nating spray ay yung may mga active ingredient na asosistrobin uh, at mancoseb. So, pwede po natin yung ano, gamiten, uh, gamitin. So, yan po yung mga active ingredient na sasabihin nyo sa ating mga agri-store ng fungicide. Okay. So, dumako naman po tayo sa mga pangkaraniwang pesting insekto ng talong. At syempre, mamaya, i-discuss din po natin yung integrated pest management. So, ang integrated pest management po ay nandiyan na po yan since 1960s. Ano po yung integrated pest management? Ito daw po ay holistic approach or strategy to combat plant pests using all available methods. So, kung makikita nyo po, meron pong pyramid dito ang IPM. So, uh, hindi naman po ito pyramid scam. Pero ang IPM po ay may pyramid din. So, makikita nyo po dito sa pyramid natin, yung pinakambase base po niya ay yung cultural. Yun po yung may pinakamalaking pitak o pinakamalaking part dito. Bakit? Kasi ito po yung mga usual na ginagawa na po natin ng mga farmers. Hindi lang po natin napapansin na ginagawa na part na pala o gumagawa na po pala tayo ng integrated pest management. So sa cultural, ito po yung mga prevention tulad ng uh, kanina, avoid uh, Avoid na magtanim sa mga lugar na meron ng incidence ng mga sakit na katulad ng bacterial wilt, pomopsis, gano'n. And then, sanitation, yung pakalinisan sa ating uh, taniman. And then, yung crop rotation, part po yun ng cultural management. And then yung physical or mechanical. Ito po yung pagtanggal, yung sinabi ko po sa inyo kanina, na pagtanggal ng mga uh, may sakit na halaman sa taniman natin. And then yung paggamit ng mulch, kasama po yan sa integrated pest management, yung weeding, at paglalagay po ng traps. So mamaya po makikita nyo yung mga traps. And then, yung pangatlo po, yung biological. Ito po yung paggamit ng mga predators, parasite, and uh, friendly bacteria and fungus. At yung pinaka top po na may pinaka maliit na pitak dyan ay yung chemical pesticide o paggamit ng chemical pesticide or biorational. So yung biorational yung mga gumagamit po ng mga uh, biocon agents. Uh, sa, uh, ito po ay safe, at uh, targeted, and then uh, non-persistent. So ang chemical pesticide po, so hindi namin masyadong, kung mapapansin nyo, sa dulo siya. So, siya yung last option, suppression. Ano? Last option siya, kasi hindi namin ina masyadong uh, uh iniinganyo kayo na pag may nakita kayong insekto, spray agad. Pag nakita kayong sakit, spray agad. Kasi mamaya po, i-discuss po natin, nagkakaroon din po ng immunity ang or uh, pesticide resistance ang ating insekto at ating mga sakit. So, sa una pong insekto na i-discuss -di natin, ito po yung eggplant fruit and shoot borer. Ano po? So, kilala po ito ng mga farmers natin na nagtatanim ng talong dahil napakalaking problema po nito sa ating uh, mga magtatalong. So, ang uh, symptoms na tinamaan po ito na ng na, na, ang mga talong ng eh, EFSB ay yung ng shoot. Nalulungkot po yung shoots. So, yan. Uh, makita nila, ano po kaya yan? Bacterial wilt po kaya yan, Dok Jaira? So, ang gagawin po natin, i-check po natin yung shoot, ano, ako na nalalanta, Tingnan po natin kung may butas. And then, pwede po natin putulin. Makikita nyo po, nandun sa loob yung larva ng no? EFSB. So, yun po yung pwede nating gawin para masyag po kung EFSB yung uh, may gawa ng pagkalanta ng ating talong. Kung makikita nyo po, andito yung itsura ng adult. So, yan po yung adult nila. Si adult po, yan po ay yung... Uh, paro-paro. Uh, so, siya po yung nangingitlog at nagpaparami nitong EFSB sa inyong taniman. Ano po? And then, dito sa ating fruits, ganito po ang simtomas, ang damage niya. So, may butas po. And then, pag binuksan niyo po yun, andun po yung uh, uod. Ano po? So, ito po yung mga nararanasan din po ng mga bumibili ng talong, mamimili, ano, paglulutuin na po natin, paghinati po natin yung talong, may tao po sa loob, may uod, ano po? Siya po yung EFSB. So, ang dapat po natin gawin dito ay regular monitoring. So, have, ah, uh, kapag pa konti-konti pa lang, tanggalin na po natin yung mga uod at patayin. Ano po, hindi maganda po na, halimbawa, may nakita po tayo sa shoots, Nakita nyo po yung uod, ilalagay lang po natin dyan sa gilid ng taniman natin. So, babalik po sila kasi uh, buhay pa rin po sila. So, maganda po na patayin na po natin sila. So, para din po niyan tao, dapat may nagbabalik. Ano po, pero dapat uh, para hindi magbalik, ilagay na po natin sa tamang uh, lagayan. So, sa mga EFSB, dapat tirisin na po natin sila at patayin para hindi na po bumalik doon sa ating mga pananim. At siyempre, uh, ito pong paggamit ng uh, pheromone lure. So yung pheromone lure, ito po ang nahuhuli lang po niya ay mga lalaking paru-paro. So yung mga lalaki kung walang lalaking paru-paro, hindi po magkakaroon ng itlog. Ano po? Dahil wala na pong makakasama ang ating mga babaeng paru-paro. So kung mahuli niyo po yung mga lalaking paru-paro, wala na pong mabubuoong eggs at wala na pong uh, mapipisa na eggs para mag uh, nagkaroon ng larva na aatake sa ating shoots at sa ating fruit ng talong. So, 'yun lang po 'yung gamit ng pheromone lure. So, tandaan po natin ang atin pong kalaban na EFSB ay may apat na muka. Yung kaninang sinabi ko po sa inyo, yung kanyang uh, paro-paro or moth. So, ito po yung sinabi ko kanina, gumamit po tayo ng pheromone lures para sa mga lalaking paro-paro. And then, yung uh, egg stage niya, so, ito po yung pwede natin gamitin. Nandito po sa side na to. And then, yung uh, ating larva, Oh, so, pwede po natin gamitan yan mamaya. Makikita nyo po yung mga pwede natin gamitin biocon agents para po dyan sa larva ng EFSP. And then, yung ating pupil stage. So, may pupil stage. Si EFSP po kasi nagpupupate po siya sa lupa. So, ma-address din po yan ng deep plowing at flooding. And then, kung makita nyo naman po yung pupa mismo dun sa soil, pwede pong ipik at patayin at durugin na po siya. So ito lang po ay isang example ko na uh, ginagawa po ng isa sa uh, aming uh, plant breeder. So ito po ay mga anak niya, so ginagawa po nila yan sa kanilang talungan. Nirarap po nila ng paper yung mga bagong open na flowers para po hindi na maatake ng EFSB. Uh, para, pero para po dyan sa mga farmers na sobrang laki ng taniman ay hindi na po practical gawin ito. Pero para po dun sa mga ibang uh, medyo maliliit pa at uh, uh, kaya pang gawin ito, maganda pong gawin ito para maiwasan po yung atake ng EFSB sa ating mga fruits. So ang kasunod naman po ay ang red spider mite. So ito po ay hindi insekto. So ang pitch uh, ganito po ang itsura niya, pula na maliliit na uh, gagamba. So ito po uh, kung makikita niyo yung leaves may mga maliliit na pula-pula sila po yun. and then minsan may eggs na rin po sila dyan. Isang indikasyon na ang uh, red spider mites ang meron ang uh, ang umatake sa tanim niyong talong ay eh yung mag, meron po siyang sapot. So, yan po. Pag sobrang dami na po nila, nagsasapot na po sila. Yan, may sapot po. So, regular monitoring, removal of damaged leaves, yun po ang dapat nating gawin para hindi na po sila kumalat at dumami. Ah, uh, pwede po tayong gumamit ng mga botanical insecticides like neem, hot pepper, garlic extract. So, ah, uh, pwede po nating gawin ito sa bahay natin. Ano po? And then, ah, uh, sa mga Insecticides naman, pwede po nating gamitin 'yung mga insecticide na may active ingredient na abamectin. So ito po 'yung mga pwede nating spray para sa red spider mites. So, ang kasunod naman po ay ang broad mites. So, itong broad mites na ito ay kapamilya rin po nung red spider mites. So, kung makikita nyo, yung ito po, marami po akong nakikita nito pag naglilibot po ako sa field ng mga farmers na may na, na, ang tanim ay talong. So, yan po, tinatawag po nilang uh, parang kalawang or nagbabalat chiko. So, ang may gawa po niyan ay broad mites. So, yung isang indikasyon po na broad mites ang tumama sa inyong uh, tanim ay yung downward cupping of leaves and narrowing of leaves. And syempre, ito pong ganitong itsura sa ating talong. Uh, dapat po, pag may ganyan po na tayo, monitor po natin, tanggalin na po natin yung mga mga leaves na meron yan at pwede rin po tayong gumamit ng mga botanical insecticides para dyan. Ang kasunod po ay yung leaf hopper, So, ito po yung symptoms ng leaf hopper, So, ganyan po, naninilaw po yung dahon and then means pag sobrang dami na po nila, nasusunog na rin po. So, ganun din po, monitor, removal of weeds, napakahalaga po niyan. And then, avoid too much nitrogen application at yung uh, uh, planting distance dapat i i ay hindi po dense. Ano po? So, ang pwede po natin uh, i-apply na chemical dyan ay nandito po. So, yan po. So, yung acivate, Nandiyan din po yan. So, ito po yung mga active ingredient na effective po sa leaf hopper. And then ito pong uh, kasunod natin ay yung whitefly. So itong white fly naman po ganito po ang itsura niya, maliliit. Nasa ilalim po usually ng dahon sila and ah uh, marami doon. Yung mga dilaw-dilaw po doon, yun po yung mga itlog nila or nymphs. So pag marami, sobrang dami na po nila at ah uh, siyempre pag ah uh, Madami po sila, maraming nakain, so yung uh, marami din po silang uh, idudume. So yung dumi po nila ay matamis. So kaya kaya po nagkakaamag dyan dahil attracted po yung mga amag doon sa... Uh, Uh, li nilalabas nilang mga dumi na matamis. Kaya po, antin ito po itinatawag na sooty mold. Kung mapapansin nyo, pag marami kayong whitefly, marami din po kayong sooty mold. So, ang mag uh, regular monitoring at uh, paggamit po ng yellow sticky trap, napakaano po yan. Napaka-effective po yan. So, mamaya papakita natin yung yellow sticky trap, kung paano po siya gamitin. eh yung mga insecticide po, na may active ingredient na imidaclopid at spinosad yun po yung mga effective para sa whitefly. So, ito po yung example natin ng sticky traps, no? Yellow sticky traps at blue sticky traps. So, yung yellow sticky trap ay effective po sa whitefly at sa aphids. Kasi po itong mga insektyong ito ay attracted sa yellow. Pero dapat po yung trap nyo ay sticky. So, pwede pong gumamit kayo ng oil, uh, grasa para po maging sticky. Yung blue naman po ay para sa trips at leaf miners. So, para po sa mga biocon agents, ito po yung mga friendly insects natin. Ito po, earwigs. Pwede po yan gamitin. So, sa isang square meter po, isang earwig ay okay po. So, ang pagpa kailan ila ay maglalagay o magpapalabas ng earwig? So, pag may napapansin na po kayong EFSB, sa inyong taniman, uh, pwede na po kayo magpakawala. Dahil kanil, sila po ay mga carnivorous or carnivores, dapat po may makakain sila. Kung wala pang EFSB, wala pa po silang makakain na uod. So, mamamatay din po sila. So, isa pa pong biocon agents ay yung ating trichodra. Trico grama. So, ito po ay uh, sinusupply ng RCPC. So, ito po yung tinatawag nating trico cards na nilalagay po nila sa talong sa uh, talungan. So ito po yung mga parasitoid na ginagamit para sa EFSB. Ito naman po yung mga example ng mga botanical or biological insecticides. So ito po yung neem oil na effective po sa whitefly, aphids, trips, mites and leaf miner. Ito naman pong friendly fungus natin na si Bouveria bashana ay effective sa whitefly, aphids and trips. Ayan po. At ang panghuli po nating uh, biological insecticide ay si ay mayroong uh, friendly bacteria na si Bacillus thuringiensis. So effective po siya sa mga le lepidopterans larvae So, paano po siya gumagana? Pag nakain po ng uh, uod, yung uh, inisprayan po ang dahon na may uh, BT, so, papasok po yun sa kanyang katawan at sa gat niya, at doon po, pag nandun po yun, maglalabas na po ng toksin, mawawalan po ng ganang kumain yung uod, at mamamatay na po siya. So, ito po yung mga listahan ng mga... Uh, kung saan pwede po kayong manghingi ng for free ng mga biological agents. So, ah uh, pwede pong niyong balikan mamaya ito uh, or screenshot niyo po para alam niyo kung saan kayo pupunta at hihingi ng mga biocon agents. So yan lang po ay yung mga pangkaraniwang sakit at pesting insekto ng talong. Sana po ay nakatulong ang aming lecture na ito para sa inyo at kita-kita po tayo mamaya sa Q&A.